Hello guys, good morning po. Ako na naman po muli, Christoff TV channel. So guys, for today video, ipapakita ko po sa inyo kung gaano kalamig. Kahapon umulan po ng snow. Pakipakit, nabula naman ako. Ipapakita ko po sa inyo kung ano yung sitwasyon pagka ganito po yung sitwasyon namin dito. Hindi lang po ako, lahat ng mga nandito po sa Korea. Tignan nyo kung gaano po kalamig, pati yung sasakyan, pinasok po nila sa loob. Usually, iniiwan po nila sa labas. Talaga malamig. Kung makikita nyo po yung boses ko, may lumalabas na usok ng gagawin sa katawan. Snow, ne! Oof. Mga kaganapan ngayon, umuulan ng snow. Oof. Yay! Lakas ng snow. Oof. Oof. 왔어요? 어떻게? 저기다 담게. 자? 거기다 갖다 담게. 내가 지금 후후후. 야이씨. Siya nga pala guys, sa mga bago po dito sa channel ko o napadaan ka lang sa channel ko, sana makapag-subscribe po kayo, libre lang po yan para at the same time matulungan nyo po yung channel ko at para lumaki na rin po tayo. Maraming salamat din sa mga patuloy na sumusuporta at nanonood sa aking mga munting video. Ito po ay patungkol sa tunay na buhay o realidad na kalagayan naming OFW sa ibang bansa. Para nang sa ganun makita naman ng mga pamilya, kaibigan natin kung ano yung tunay na kalagayan natin sa ibang bansa, para yung expectation nila hindi ganong mataas. So standby lang po kayo ngayon, nag-overtime po ako lang. Ayaw po ng mga kasama ko nang bumabangon ng maaga kasi napakalamig, pero ako tinitiis ko, sayang din po para sa pamilya. So kahapon nagbuhos po kami, ngayon papakita ko po yung yung kinalabasan. So kahapon nagbuhos po kami mga kabulol, eto na po yung kinalabasan. Yan, may lupa lang po siya, na molde na po siya, ayan, no? So binubungkal ko po, inuhukay ko na parang kamote. Yan po yung kinalabasan ng mga kabul.
Tapos na po natin siyang bungkalin. So ngayon naman po, tatanggalin natin yung lupa, pupupukin po natin. Tingnan nyo guys, yellow. Nag-yellow yung tubig. Wala po tayo ng mga snow. Dito po pag bumabagyo hindi po ulan, snow. Grabe lamig. Kasi pag hindi po tinanggal to, pag tumigas siya, madulas. Grabe lamig po. Hello mga kabulol, ito yung ano ngayon, ganap. Yan. Pagkatapos ng malakas na pagulan ng snow kagabi. So ito ang nangyari. Tanghaling tapat at saka tapat ang araw. Mainit siya. So mamaya papakita ko sa inyo kung matutunaw ba yung yellow o hindi. Tingnan nyo po. Napakalamig. Mabuti pa yung mga aso hindi nilalamig. Pongge! Wala kayo sa mga aso namin mga kabulol. Tignan nyo po sila. Sanay na sanay sila sa winter. Pongge ancho. Woo! Ay.
lamig. So alas 10 ngayon, coffee time. So mamaya ipapakita ko po sa inyo kung matutunaw yung yellow, hindi mamaya nga mga bandang alas 3 po ng hapon. Oh darling, Hello. communist. My friend is a communist. Okay, tayo muna kami. So guys, time check, alas 3 na. So, kagaya na sabi ko, titignan natin kung natunaw yung yelo. Kasi sobrang init ng araw kanina. Hindi na ko kung kayang tunawin ng araw. Tingnan po ninyo. Ay, puro yelo. Alas 3 po, ayun o. Sikat na sikat yung araw. Susunod yung pangalan. Grabe. Yeah. Christoff. Grabe, sobrang lamig po dito mga kabulol. Minus 17 po o negative 17. Kaya po tayo sa taas. Ohoy. Wala kaya si ano dito mga kabulol, si Elsa tsaka si Hana ng Frozen. Grabe ang Korea. Actually mga kabulol, may hina pa po to kaysa dati nung nasa Incheon po kami. Dati factory namin nandun sa Bulodong. Talagang lubog ang kalahati ng gulong ng sasakyan mga kabulol. Ay. Ayan oh. Sikat na sikat po yung araw. Pero hindi natutunaw yung snow. Lamig. Grabe. Yun nyo po oh. Parang si ano, si Dylan ng Flame of Recca. Yung kanyang espada ay gawa sa yelo. Nagyelo mga kapatid, mga kabulol. So mga kabulol, sa mga nanonood ngayon ng mga aspiring OFW para maging isang factory worker dito sa South Korea, so alam niyo na po yung gagawin nyo. Paki-ready na po yung mga jacket po ninyo dahil napakalamig po dito pag winter talaga. Pero may mabibila naman po rito na murang mga makakapal na jacket. So makakabili kayo, pero mainam na rin po kung may dala po kayo. Tsaka napakahirap po dito pag winter. Siyempre yung mga bago, yung hindi pa na-experience yung snow, excited sila, tuwang-tuwa pa sila sa snow. Pero pag tumatagal ka, kagaya namin, 8 taon na kami rito, pahirap sa amin yung snow. Biruin mo, lalabas ka ng CR. Kasi yung CR namin, kalimitan sa mga Koreano, yung wala silang CR sa loob. Yung pintuan ng CR nila lagi nasa labas. Kaya pag nagsi-CR kami, lamig. Pag po nagsi-CR kami, lumalabas pa kami. Biruin mo, maliligo ka sa shower room, lalabas ka, umusok yung katawan mo, tapos nakachinelas ka, yung dadaanan mo, lumulubog yung chinelas mo sa snow. So mahirap po, pero para sa iba nag-i-enjoy po sila dahil sa Pilipinas wala po nito. So mga kabulol, ito hanggang dito na lang yung ating video. Salamat sa mga patuloy na nanonood sa aking mga video, lalo na po yung mga kapatid ko sa mundo ni YT, yung kaibigan ko na laging nandiyan po para po sa akin. Saludo po ako sa inyo, lagi po kayo mag-ingat, stay safe, at saka more power po sa ating mga channel. So magkita-kita po tayo sa mga susunod kong gagawing video. Ito po si Christoff TV channel. Gusto ko lang pong ipakita ang realidad ng buhay bilang isang OFW. Kagaya ko, napakahirap ng trabaho ko pero kinakaya ko para sa pamilya. So bababa na po tayo mga kabulol. Magkita-kita po tayo sa next video. Annyeong haseyo.